Hi guys! For today's video, mag-unboxing tayo ng I don't know kung anong laman netong unbox. Pero for the meantime, unbox na lang natin. So excited! Ayan. Ay, nakikita ko yung silip ako ng kulay orange. Orange na box. Excited match. Para na silip ko Louis Vuitton. Is this a Louis Vuitton bag or something? May pa-something ka dyan, ha? Ayan. Ayan, tatanggalin natin ang ribbon. Of course. May card. Ayan, buksan daw natin. Ay, mabuksan. O sige, dyan ka na lang sa gilid. Ano kaya ang laman nito? Ayan, guys. Oops! Dust bag. Ayan na. Ang ganda. Ano siya? Yeah, may nakita ko graffiti. Oh, ang tawag pala dito guys is Trio Messenger Graffiti Louis Vuitton bag. Ayan. Yan ang first bag. Ito ang second bag. Asan ang belt? Sa loob na. Buksan natin ang bag. Ano kayo matatagpuan natin dito? Oops! It's a black. It's a black belt. Black belter daw. Belt lang pala, guys. Ayan, i-assemble na natin to. The first bag and the second bag. Asan kaya pangatlong bag neto, 'di ba? Kaya nga trio messenger, 'di ba? Wala yung pangatlo. Anyways, sige, pihitin mo. Bida-bida ka, 'di ba? Yun ang gusto mo, 'di ba? Okay, guys, it's not for bragging, ha? Excited lang ako pag-unbox. Ayan, sige, pilitin mo. Paano kaya to? Oh my gosh. Kaya mo yan, girl. Laban lang. Nakaka-nervous, guys. Hindi ka sa akin. Go lang ng go. Ang ganda. Wow! Ang ganda naman neto. Kakaiba. Ay, ito na pangatlo. Ito yung pan-trio. Diyos ko, coin purse lang pala. Kala ko may mas maliit pa na bag dito. Oh, well, anyways, dahil coin purse ka lang, diyan ka na lang muna. Ayan guys, bago ko masira to at hindi naman sa akin to, pinakialaman ko lang talaga guys. Naku, baka bayaran ko pa. Dito na mag-e-end. Thank you for watching. Edna, bye. Salamat.